Sa inyo yung Bulkang Mayon. Yun. Nandiyan si Kuya Noli. Nandiyan na nga si Kuya Noli. Ha? Oo. Mahirap man kung minsan kailangan ay kayanin mo. Huwag kang susuko sa pangarap mo. Ayan ay pagsubok lang sa buhay mo. Huwag kang susuko. Huwag kang susuko. Nakabilin tayo ng gulong. Magpapalit tayo ng gulong kasi susunduin natin si Kuya Noli sa airport. Baka maplatan tayo kasi kalbo na yung gulong natin sa unahan mga par. Ipapapalit na natin to. Mumurahin lang na gulong, Leo tire 380, pwede na yan pansamantala mga par. Yan, palit ng gulong mga par. Arin? No. Hindi ka taong magsinong sa gulong. Tano? Oo. Gaspang. Oo. Pwede na ito? Yung mga rapak. So ayan, good morning mga par. Ang oras natin ngayon ay alas 5 na. Punta tayo ng airport para magsundo kay Kuya Noli. At binigyan pala tayo ng helmet. Bigyan tayo ng Evo helmet para susutin mamaya ni Kuya Noli pag ano, magsundo ko. Bali kanina kachat ko si Kuya Noli nasa airport ng Maynila, nakasakay na. Bali alas 6 yung dating niya sa Daraga Airport. Yung helmet nga pala nila yung ginamit muna natin, maka-experience man lang sa Evo. Yung man ang ginamit natin. At siyempre chinik natin yung bag natin kung nandito yung lisensya, at dala naman natin yung lisensya natin para walang huli, para tuloy-tuloy yung biyahe. Sige po. At pinapainit na rin natin yung ating motor para mas maganda yung arangkada niya ngayon. At first time natin makasuot ulit ng ng vest. Naka-vest tayo ngayon. Yun, abang-abang na lang po sa at sana safe tayo sa biyahe pagsundo kay Kuya Noli. Medyo maliwanag na ng bahagya dun man saan. Sana walang ulan pagsundo natin sa kanya. O, sige po. At siyempre sinigurado natin na full tank ng motor natin. Nagpalit tayo ng gulong para hindi tayo platan. So ayun, nandito na tayo sa Albay mga par. Grabe yung ambon mga par, oh. Grabe yung ambon. Nagpalit tayo ng helmet, sumakit yung ulo ko. Napipi. Pipi yung mukha natin. Ayun mga par, malapit na tayo ngayon sa airport ng Legazpi. Bale, minto muna tayo kasi malapit na tayo yung sa inyo yung Bulkang Mayon. Yun. Parang may usok ng kaunti. Yun mga par, di tayo makapag-video na nagmumotor, walang magawak. Kitang kita, oh. Yung Bulkang Mayon. Sige, baka naghihintay na sa akin si Kuya Noli. Yun, dito na nga po tayo sa papasok ng airport mga par. Hindi na tagalan tayo sa biyahe. Hinahantok ako. May sayawan kasi kanina kagapit sa sa amin. Magtinda tayo mga par ng airport. Papasok na po tayo dyan. Police station.
nandito na nga tayo sa airport ng Legazpi. Bali, magchat-chat na lang tayo kay Kuya Noli kung nandito na siya. Nakaparking na yung motor natin, mga paro. Yan po yung airport. Daraga. Siguro nandun pa si Kuya Noli nakasakay. Ano dyan si Kuya Noli? Nandyan na nga si Kuya Noli. Ha? Oo. Yo! Umikot pa nga ako dyan. Oo. Oo. Kain ka muna. Hindi, mamaya na. Kumain na ako. Ayun. Para kami sa biyahe natin. Oo. Dito na kami sa airport. Nakarating na. Hindi ako kumain. Oo.